Lala. Uy. Galingan na ito. Uy. Sa tuwid nga yung gasiba. Carding. Cardo. Umuyan to ka na. Uy. Cardo. Usa ba tawag mo ari nangahay mo ko ari. Usa ba tawag mo ari nangahay mo ko ari laban ako ng brief mo ha. Lakaw sa nangyari kay nailaga rin motor. Ano man yung may ilaga ani nga. Di sa may paggamit ti gabi nga ano may ilaga ni ilaw. Usa ba ilaga? Ini tuntok kayong makina. Usa ba mo ilaga kung di masayro gabi di ka buwi naman tingilit ka. Nailaga lagi na gadagan ng ilaw. Asa man? Nana lang liya na. Ating kita na pakai kwarta diha mama ko kay ating tong tag yes boarding house kaning na pa bayad boarding house ating pahama ko tong na pakai kwarta diha Kupoy mong bailuan ka ba ka na buslot gani ang bulsa oh. Ya, pwede kang gilatos gani kung mama kay ikating mo kay way bound. asa man wa kay komanda basta na kay komanda lain Gan kung ato naman dito ay si Rans nakapamayo to gabi. Oh. Dako basig dako gihatag ba. ang soyan ganto basi ano Karon na kato na lang. tara Ala, oy, Rans. Pumapulok ko eh. Asan nga ni padung. Ito yun ang mukan. Asa di mo eh. Nga, takna. Isulti na yung mo. aso trans kay kita aras man nakabamay mo tabi ko mo ko kwarta bi kay ato yung gabitan Sino mayutay? Ito ni mo. Mayutay ko. Minus ka na ko. Sino maging mo ni mayutay ko? Yan yung si Pedro. Si imo gisuon si Carding mo tagino. Siyempre yun yung dito. Ay nga. Gawagas ng motor. Hinilo parang dali. Dali nang hinilo yung lakaw ko. Yung susamok mo sa ito yun yung dito. Tingnan na magay kwarta ni sa 200 ko kailangan lang mo sa 200 ra. Matay yan. Lagi kwarta re. Pero ang gasolina sa motor na kay lakaw mo niya. Sa man sa paglakaw na buhay gasolina. Ba? Ah, kaabot pa na, tunga pa. Kailis na ko lang, wala mo yung 100. Pabilo yung kwarta eh. Ganito mo. Biasa yung nandiyo man eh. Sa may palit mo man eh. Tapi bayar mo lagi, maaso na lang na yung unak eh. Wah, wala sa kwarta rin, ikaw kadaganan. Bayari ba niya kay Okay, kailangan ng gasolina may unya. oh, makabayad ako na. Oh, basta bayar niya. 100 na jude. Ito nga, ang kuwang mo, ang imong kuwang nga 100. Sa ano mo? 100 Say kuwang mo. Kay kuwang. 100 kaya ang wala mo sa 100 na naman ko na kuwang ka ng 100. Ang nako na nakuangan ko. Eh madro ko. 200 wala mo sa 100 na may isang yata. Kuwang sa 100 na ako. Ha? I-explain daw, i-explain. Ako yung narasin. Ingalan mo na. Explain it daw. Pagulite. Pili mo gibaylo. 200. Pili mo gihatag. 100 ra. Ihatag mo 100. So kuhaan ka niya 100. Bayluan ka 100. Ya. Pili mo giutang. 200 ta sa 100 na isang una. Ihatag mo 100 niya. Kini. Oh. Ya, kuhaan mo kay 100 niya, ihatag mo 100 niya. Oh, ana rin good. Wala. Sus. Wala na to. Wala na kay wala na utang nimo. Wala kay tanaw. Quits mo. Oh. Okay? Sige. Okay. Ito namin. Yao ang tawag. William may na 200. 100 ako nahatag niya. Ano ako may utang niya nga. Pareho mga way utang. Quits pag yun mga quits mga.
Ako ng kwarta o may iwan pa utang niya. Yaw, ako may nga ilad ng pulo ko ida. Isti.